Eric Cordero. Waray ba ang egado ni Councilor Cordero kundi sa gihapon hanaton membro han sangguniang panlalawigan hanato na probinsya ni Eastern Samar, the Honorable Board Member Cristel Yadao. Maestro, congratulations. Sasayaw, hindi pinanapilmi, narinakot na kisig-isig, at ermana ang naluna, itanarapot na ni Kapitana, at ipausaan mga bisita, at kanabong ang iragala, at doon haladaw kita, napulong ang balis kapusan na, at bilis papunta ang galantiwa, umayo-maya at pagkustura, at doon haladaw kita, napulong ang balis kapusan na, at bilis papunta ang galantiwa, umayo-maya at pagkustura. Sabi na napilmi at ermana ang nanguna, itanarapot na ni Kapitana at ipausaan mga bisita, ang kanabong ang iragala, at doon na haladaw kita, napurot na balis kapusan na, at bilis papunta ang galantiwa, umayo-maya pamustura, at doon haladaw kita, napurot na balis kapusan na, at bilis papunta ang galantiwa, umayo-maya pamustura. Sibuyas ng lanay, alis na puro magbagay ay namumaging puro buskay. Ay sa batas kamatis, sibuyas ng lanay, ay sa batas kamatis, sibuyas ng lanay, alis na puro magbagay ay namumaging puro buskay. Salamat, Honorable Councilor Eric Cordero. Likewise to Board Member Cristel Yadao.